naisip nga natin mga kababayan, bakit uh, hindi na lang gobyerno? Gobyerno na muna ang mag-supply uh, talaga ng staple, staple food. Bawal na sa mga pribadong ano, negosyante magbenta ng uh, bigas. Gobyerno na lang. What? <laughs> Di ba? So, ang National Food Authority, ang siyang nga uh, magtitinda ng bigas sa mga markets, private ano, uh, businessmen, hindi na sila. Bawal sila kasi mga kababayan, minamanipulate nila yung pagkain natin. Uh, okay. mga kababayan ng ating Pangulong BBM yung Rice Tarification Law kasi imbes na bumaba yung presyo ng bigas, lalong lumobo. <laughs> eh sino niya, Mr. Marabilias yung author ng batas na yan? Uh, 2019 pa siya, mga kababayan. Si si Villar at pinirmahan ng uh, dating Pangulong Maudix <laughs> bilang batas. Kasi yung uh, batas, mga kababayan, nagresult sa pangkakapon ng uh, National Food Authority. Uh, itinali yung kamay ng National Food Authority. Kinapon? What? <laughs> naging inutil na yung NFA mga kababayan yung dating mga functions inalis yan yung nangyari mga kababayan dito sa batas na to kaya nakita yun, nasilip ng ating pangulong Bongbong Marcos ay niya uh, maganda yung naging resulta uh, nakaperwisyo sa ating mga mamamayang Pilipino lalo na sa mga farmers kaya ito review. Mga kababayan, oh. President Marcos backs review of rice tarification law. So tama po ito mga kababayan. But before ko ibigay sa inyo yung uh, kwento, uh, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel para lagi kayo pong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para may, pambiga, may pambigas man lang po tayo. <laughs> o oh, diba? Ito yung balita ngayon, mga kababayan sa Philippine Star. The President, o oh, President Marcos, backs the, re uh, the review of the Rice Tarification Law or RTL, o oh, itong Republic Act uh, 1123-203 to return the powers of the National Food Authority amid the issue on rice supply, in spite In prices Sabi po ng isang ranking official Ng Department of Agriculture kahapon Kinapon po mga kababayan Ng uh, author nito <laughs> Yung NFA Yung mga dating functions Powers ng National Food Authority Inalis po Si Senator ano, St. Xavier po Yung uh, major author nito at pinirmahan yung batas ng uh, dating pangulong uh, Maudigs. Inakita mga kababayan ng ating pangulong Bongbong Marcos. Tingnan yan ninyo. Kasi imbes na makatulong yung batas, nakaperwisyo sa mga mamamayang Pilipino. Ha? <laughs> Hindi uh, ba? Inan interview mga kababayan uh, ng mainstream Agriculture Assistant Secretary and Deputy Spokesman Rex Istopere said that Marcos first mentioned his support for review of the RTL during the meeting with stakeholders at uh, Malacanang, organized by the Philippine Council for Agriculture and Fisheries. Sabi na nga ating Pangulong uh, Bongbong Marcos, review what needs to be reviewed, necessary to empower the National Food Authority in its previous function should be returned. Sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, you cannot totally remove its power. Isto Perez said, kita ninyo parang sinindikato po yung National Food Authority na mga... <laughs> nang ano, ng mga nakaraan. Hindi lang ng nakaraan, pati ng uh, kasalukuyang ano, mga kasi si sa Villar, senador pa rin, mga kababayan ng ngayon. So sabi rito, the rice tarification law removes the various regulatory powers of the National Food Authority from import licensing to warehouse inspection. Kaya wala na siya. Wala, inalis yung trabaho, mga kababayan, yung powers and functions na napakahalaga para po ma-check kung uh, may enough uh, supply pa ba stocks ng uh, bigas sa mga warehouses, Inalis po 'yon. 'Pag ganun po, pabor yung uh, RTL po sa mga hoarders. <laughs> yung mga ho mga hoarders pati mga smugglers. <laughs> pabor sa kanila ito. Sabotay talaga pa yung uh, ginagawa ng ilan. <laughs> Tapos toro kayo ng toro sa ating Pangulong Bumbong Marcos. Ito po, consequence ng mga past actions. Itong na-experience natin ngayon. So ang gumawa ng mali, yung nakalipas, yung nga-blame uh, sa present. O <laughs> diba? Sasabi po rito, during the dialogue with P. Caff, the President cited the need to review the RTL and look again Anya, at the functions of the National Food Authority. If there is a need to amend its mandate, like for example, if you cannot buy at 9, uh, 19 pesos per kilo of palay, what should be done? Will it increase Anya, the buying price? Will the government provide subsidies? Ayan po yung mga tanong Damian niya palang kalokohan na nangyari in the past, uh, Mr. Marabilas, Maraming kalokohan talaga po na nangyari. Yung mga policies, kung hindi, pabor sa China. Pabor sa mga Chinese tulad ng uh, reclamation na nangyari dyan sa Manila Bay. Ito naman po, imbis pabor sa mga magsasaka, pabor sa mga smugglers, <laughs> sa mga hoarders and price manipulators, pabor <laughs> In business sa mga magsasaka. Kaya yes, sabi rito, the rice was not included in the priority measures despite being staple food and it is a political commodity, sabi po ni Isto Perez. According to Isto Perez, prior to the implementation of the RTL, the required inventory anya ng bigas was up 90 days to 60 days for the private sector and 30 days inventory para sa National Food Authority. Ngayon po, because of the RTL, hindi na po ganon. Nabawasan po. What? Under the RTL, private sector needs at least 81 days na lang na inventory in 9 days is tax for National Food Authority. What? Kaya po, tingnan ninyo ang epekto sa atin. Lagi tayo, ano, ah... Uh, nag-aalala na baka maubusan tayo ng supply ng pagkain kasi yung inventory na lang uh, ng National Food Authority under the RTL 9 days na lang po 9 days na lang po yung dapat na stocks so sino yung magkikinabang nito? kasi hindi na allowed na mas mataas yung dapat na stocks ng National Food Authority binawal sa kanila magkikinabang po yung mga rice traders So yung batas po, pabor sa mga rice traders, price manipulators, hoarders Mas malaki sa kanila ang allowed ng stocks mga kababayan kaysa sa gobyerno Naisip e, nga natin mga kababayan, bakit uh, hindi na lang gobyerno Gobyerno na muna ang mag-supply uh, talaga ng staple, staple food Bawal na sa mga pribadong ano, negosyante magbenta ng uh, bigas. Gobyerno na lang. What? <laughs> Di ba? So, ang National Food Authority, ang siyang uh, magtitinda ng bigas sa mga markets, private ano, uh, businessmen, hindi na sila. Bawal sila kasi mga kababayan, minamanipulate nila yung pagkain natin. Di naman, uh, Mr. Marabilla, siguro pwede gano Bakit hindi? Kung... nga uh, ah, uh, yun ang makakatulong. Di ba? Gawa tayo ng batas na gano'n. Yung uh, gobyerno lang ang pwedeng magbinta ng basic commodities, lalo yung staple food, yung bigas. Kasi political commodities siya eh. Para yung mga smugglers po, wala na sila or hoarders, manipulators, wala na silang uh, imamanipulate na pagkain. Bawal sa kanila. <laughs> Tama niya, Mr. Maravillas, ano? Ganun po. O, tingnan ninyo ito. The current remaining stock ng National Food Authority ngayon daw is pegged at 46,000 metric tons na lang. Good for 1.3 days na lang, mga kababayan. You see? Ito yung naging consequence po. Hindi na allowed na mag stock ng napakaraming uh, bigas. Yung National Food Authority, hindi tulad noong uh, panahon, talagang inti inintensyonan ah sinindikato po yung uh, kinapon yung uh, National Food Authority sa pamamagitan ng pagpasa nitong RTL so sabi rito sa balita mga kababayan at the same time Isto Perez said that based on the dialogue with the rice importers they want to include in the amendment of the RTL the sanction of exporters so will not honor the contracts. He said the recommendation of the importers will be submitted to Panganiban, who will then submit the feedback to Malacanang. On the other hand, Mr. said importers committed to sell 100,000 uh, five kilo sacks of rice at 38 pesos per kilo in depressed areas like Baseco to help the poor amid the spike in retail prices of the state staple food. And based on the monitoring mga kababayan ng DA, the retail price of local regular milled rice is sold at as high as 50 pesos per kilo na po. Local me local well milled rice 52 pesos per kilo. Local premium rice 56 pesos per kilo and local special rice 60 pesos per kilo while imported rice is sold as high as 65 pesos per kilo kita niyo naging epekto po oh. imbis bumaba lalo nga uh, lumipad yung presyo ng bigas <laughs> at ngayon ito yung ginagamit na propaganda laban sa ating Pangulong Bongbong Marcos ah uh, Asa na niya yung 25 pesos per kilo? Uh, na prinamis ng ating Pangulo imbis maging uh, 25 o bumaba siya mga kababayan dumobli pa at uh, trumiple mga kababayan tuwang-tuwa yung mga DDS at dilawan <laughs> yung mga DDS bloggers tuwang-tuwa po pinagtatawanan yung ating Pangulong Bungbong Marcos Ah, uh, ito pala, epekto ng RTL. You see? Kaya pinare Kinapon po yung National Food Authority. Yung RTL po, ang author si Cynthia Villar. Ang pumirma sa batas, si Maudigs. What? Ngayon <laughs> uh, ito po. Uh. Ah, basahin ko sa inyo. Ano yan Mister Mr. dinamin, Di namin maintindihan. Uh, tungkol ito sa Philippine Rice Tarification Law. The Philippine Rice Tarification Law Implications and Issues Published 2019 Ayan pa ah. and, uh, ah, Basahin ko Ang uh, sinasabi dito The Rice Tarification Law Signed into law By President Rodrigo Duterte On February 14 2019 Amends the Agricultural Tarification Act of 1996 that imposed tariff to agricultural imports except for rice. Ano yung uh, negative effects mga kababayan-based sa studies? Uh, law lacks safety nets for Filipino farmers. Pangalawa, potential displacement of farmers, NFA employees, accredited NFA retailers, rice millers, and rice By product producers. Sino yung major author ng batas? Cynthia Villar. <laughs> so ngayon, alam na ninyo kung sino yung pasimono. Bakit ganito tayo ngayon mga kababayan. At ito ay gustong uh, i-correct ng ating Pangulong Bungbong Marcos. Kaya pinare-review niya. Ayas ayan man lang po. Para malinaw baka lang gusto niyo po itong i-try. Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mayroon po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, AutoMax Regen Serum. Sa mukha naman yung uh, uh, application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos? Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.